What is up mga kapulutan? For today's video, magluluto tayo ng pinapaitan, kinigtot style. Alright. Isa nga to sa mga paboritong pagkain ng mga Ilocano, kaya tara, samahan nyo akong magluto. Alright. Una sa lahat, first of all, kailangan natin ng fresh na karne ng baka. Yung malambot na parte ng lomo niya, hihiwain natin ng maliliit na maninipis. At syempre, para mas masarap, hindi lang laman yung gagamitin natin mga kapulutan. Lalagyan pa natin ng atay at yung tuwalya niya. Alright. Gasan muna natin yung mga karne bago hiniwa. Nag-separate ako ng pang-ata-ata ko mamaya. At sa ating pan, magigisa na tayo ng aromatics, bawang pamatay aswang, sibuyas na pampaimas at luya pang tanggal lansa. Sakay gigisa yung ating first class na papait. Tignan nyo naman yan. Quality mga kapulutan. Ito yung tinatawag na special papait. Sheesh! Kulay pa lang, alam nyong mabaho na. Ay, masarap pala. Sasagatin natin para hindi masama yung mga damo-damo niya. At para mas mapait, hahaluan pa natin ng pus-pus or yung piniga sa loob ng baka, yung tae na hindi pa lumalabas. Grabe yan, insan. Ngayon lang ulit ako nakapagluto ng pinapaitan, kaya susulitin ko na. Yung special na special talaga. Paano ba naman pag parate, nakakasakit ng paa? Magagout ka talaga. Alright. After magisa yung papait, hahaluan na natin yan ng water, patis, at suka. Syempre, 372 na paminta. Nag-add tayo ng water kasi sobrang pait niyan. At para bumango, naglalagay din ako ng konting calamansi juice. Sheesh! Pakuluin na lang natin yan mga kapulutan, at kapag nagburok-burok na ng ganyan, ilalagay na natin yung ating karne, lumo, atay at tuwalya ng baka. Ihahalo na rin natin yung sili na green at red, onion leaves at sibuyas na pula. Saka natin papatayin yung apoy dahil yung init na lang ang magluluto niyan. Kinigtot means ginulat siya mga kapulutan. Eat ba ganun? Parang linamawan lang natin yung karne para hindi ma-overcook at hindi kumunat. Napakalambot nito pag ganitong luto lang mga kapulutan. Kung gusto nyong umanghang, pisitin nyo lang yung sili niya. At sheesh, meron na tayong napakasolid at napakasarap na pinapaitan, kinigtot style, na pag natikman, siguradong makakalimutan mo ang pangalan ng yung biyenan. Sa sobrang pait, maaalala mo talaga yung sakit nung pinagpalit ka niya sa malapit. Aray ko. Pero legit, napakasarap nito mga kapulutan. Isa nga to sa mga pinagmamalaki naming putahe ng mga Ilocano. Kaya kung di nyo pa natikman, subukan nyo na, madali lang naman gawin. Perfectong ulamin, lalo na kung umagahan. Mapapashish ka na lang talaga. At the best din tong pulutanin. Napakasolid at napakasarap. Wala na naman akong masabi kundi alright.